Hello, magandang hapon mga plantitos, plantitas. Kumusta kayo dyan? Samahan niyo ako ngayon sa ipapaliwanag ko. Napaka-interesting itong topic natin ngayon kasi tungkol ito sa pag-aalaman ng tipid. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, pandemic pa rin. Ay nagkakahilig nga tayo sa halaman pero hindi naman kaya ng bulsa natin. So, para makatipid tayo, nag-research ako ng about sa halaman na indoor plant na hindi na kailangan ng paso, hindi na kailangan ng garden soil, at mabubuhay siya, in short, mabubuhay siya sa tubig. Hindi na kailangan bumili ng paso. Ito na ang gagamitin natin, yung mga scrap, yung mga pinatapo ng pwedeng garapon na pinaglagyan ng mga katulad ito, kaong, kalaman, kimchi, tapos yung mga baso na may mga bangas na, at tasa na pinaglumaan na. So, ayan. So, makakatipid tayo sa ganung paraan na mabubuhay naman pala ang halaman. Na dapat ang halaman pag nasa paso, kailangan mong diligan. Eh, itong gagawin natin ay hindi na kailangan magdilig kasi nasa tubig na. Hindi nyo napapansin kapag nagpo-propagate tayo ng halaman, di ba, binababad natin sa tubig. So, ibig sabihin, hindi na kailangan ilipat sa lupa para pang magdilig. So, ito na, mabubuhay na siya. Continuous. Yun nga lang, dapat papalitan weekly ng tubig para hindi naman bumaho, hindi mangamoy. So, sige, start na tayo. So, ituturo ko sa inyo kung paano ang proseso. Okay? Ito nga pala ang mga sample na halaman ko na nabubuhay sa tubig. More than 1 week na ito na nakababad sa tubig. Pero, tingnan nyo naman, walang pagbabago, hindi namamatay. So, ibig sabihin na effective. So, tingnan nyo ito, horse tail, snake plant, pothos, bakya, wandering Jew. Preparation muna tayo. Ang gagawin natin, itong mga garapon, ibababad muna sa tubig para itong level madaling tanggalin. Bako lang kasi. Pwede pa rin naman gumagamit kasi hindi na pambukas. Yun nga lang, syempre, pinaglumaan na eh. Ito may linyas. So, ito kailangan natin garapon or mugs, tasa na hindi na ginagamit. Pwede rin naman plastic tulad nito. Tapos, mga kailangan tayo ng mga pebbles katulad nito. Bato, kulay pink, brown, white. Pero hindi naman kailangan. Kung pwede naman kahit na wala nitong mga pebbles na ito, mabubuhay din naman ang halaman. Ang purpose lang nito ay design lang sa... Kasi once na nalagyan kasi ito ng halaman, tapos itong pebbles, magandang tingnan. Unlike na basta mo lang yan ipapasok, tapos ganun na lang. Kaya hindi priority. Kaya nga tayo ginawa itong topic na ito na magtatanim tayo sa
garapon ng walang lupa para makatipid at walang paso. Kaya hindi ina-advise na maglagay ito kung meron lang pambili. Ito, madali lang palang tanggalin. Sticker lang. Ang next na natin ay halaman. So, ito na. So, ang gagawin, tatanggalin sa paso at huhugasan na maalis yung mga lupa sa ugat niya. Para naman malinis yung tubig na ilalagay doon sa garapon. Ang tawag sa halaman na ito ay horse tail. So, water plant talaga siya. Sa mga pond ito makikita kadalasan. Na siya. Tapos ang isa ay itong bakya. Siya. Bawasan ito. So, isa pa. Ito na lang. Dito sa maliit na garapon. So, ayan. So, tapos na yung paglinis ng ugat. So, ang next natin ay paglalagay na ng pebble. Meron pala akong fortune plant. Ito siya. Kaya lang, wala akong malaking garapon na paglalagyan. Baka hindi niya kayanin. Pero ipapakita ko lang sa inyo. Temporary lang muna. So, ito ang medyo malaking tapong garapon. Pag nalagyan siguro yan ng pebbles at tubig, hindi na rin siguro ito natutumba. Maganda na siya dahil meron ng umuos mo. Tapos, mamaya ko na ilalagay. Tapos ito, mas maganda sana ito sa ganitong glass para nakikita itong ugat. Gawa ng ano rin ito eh, attraction din ito eh. Tapos ang iko-combination ko, itong itim na bato. So, magko-complement yung color niya sa white at itong black. So ngayon, meron ako dito na ito lang yung medyo malaki-laki, plastic siya. Tapos hindi matanggal ito, hindi masyadong dikit.
Kaya siguro papakita ko lang sa inyo kung paano gagawin. Tapos eh, ito naman may side naman na clear. Okay, so start na tayo. Okay lang yan. Lagyan ko muna ng bato sa ilalim. Next ay lalagyan na ng tubig. So maganda siguro dyan dahil maitim yung ugat, maganda siguro dyan yung pebbles na puti. So ito. Kaya lang, parang mahirap ipasok gawa ng ano eh, maliit ang bibig. So, ulit. Maliit ang bibig. Okay, ito na lang muna. Okay. Ayan. Ito siya, parang aquarium. Kasi may drawing na isda. So, ano kayang halaman ilalagay ko dyan? Ito na lang siguro. Okay. Dahil may kulay, black na lang siguro ilalagay ko dyan. Ang ganda. Tapos, water. Okay. Oh, imagine, biruin nyo yan. Ipantapon ng tasa. Tapos ay magagamit pa as pot. Oh, tingnan nyo, ang ganda. Oh. Ito pa pala, meron pa akong ano, photos. So, paubos na yung people ko. Snake plant. Hindi nyo ba napansin mga plantitos, plantitas? Pag pumunta ka ngayon sa bilihan ng mga garden supplies, halos nagtaasan. So, hindi lang sa halaman, umpisa sa pots, sa garden soil, plus yung halaman. Kahit sino ngayong ordinaryong tao na lang o yung bahay na maliliit sa probinsya, makikita mo sa bakura nila ay puro naka-display na ganito na porcelain. Yung dati, ito ay nabibili ng 70 pesos. Ngayon, 400 na ang bentahan nito. Hindi pa kasama ito, ipinatong ko lang. Yan ang bili ko. 400. Yan, yan. Hindi na nabawasan ang tawaran. So, nasa pandemic pa tayo ngayon. So, talagang dapat tipid kung saan tayo makakatipid. Ang purpose lang naman natin sa season ngayon na plantemic ay makasabay din sa uso. Hindi naman natin ito ginagawa para pagandahan, pabunggahan ng halaman. Ang purpose lang natin, meron lang tayong magawa habang stay home. So, ganun din.
gusto lang din natin na may halaman sa loob na hindi gagastos ng malaki. Kaya nag-research ako ng about plants na nabubuhay sa tubig at hindi na kailangan i-maintain para regular na dililigin kasi nakababad na siya sa tubig at hindi na kailangan ng lupa. So, yun. So, kahit pa paano, doon sa gustong magtipid, pwede na nilang i-apply. So, doon naman sa talagang may pera, walang problema doon kayo sa mamahaling pasol. Doon lang sa sinasuggest ko lang doon sa mga walang mga budget, pero gusto nilang magkaroon ng indoor plant. Thank you guys sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung konting maikling paliwanag ko. Napakasimple lang naman kasing gawin eh. So preparation lang naman ng mga hindi na ginagamit na tasa, mugs, garapon na pangtako na. Yun lang. Plus itong tables. Tapos tubig na. Yun lang. Ganun lang ka simple. So sa susunod uli na vlog, Thank you doon sa hindi pa nag-subscribe. Please subscribe na lang yung channel ko, Mark Capistrano. M-A-R-Q. Mark Capistrano. Salamat!